Mga pasaherong nais umuwi para sa undas dagsa sa mga terminal sa Iloilo City. Nakatutok si Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Ilang individual ang humabol na makauwi sa kanilang bayan o probinsya para sa long weekend. Sa bus terminal sa Haro, Iloilo City, kapansin-pansin ang pagdami ng mga pasahero. Ang mag-asawang ito ay bibisitahin na lang nila ang kanilang mga kaanak dahil sarado naman daw ang mga sementeryo. Makakuan lang ko sa akong mga bata. Ang call center agent na si Ivy sinamantalang oportunidad para makapagbakasyon dahil long weekend. Sa balay lang masindi kandila. Ayon sa pamunuan ng bus terminal, may 416 units sila na bumabiyahe sa buong isla ng Panay. Sapat raw ito para ma-accommodate ang mga pasahero. Nag-inspeksyon din ang Land Transportation Office 6 sa mga terminal. Maliban sa mga terminal, binabantayan din ng mga otoridad ang mga resort o mall na posibleng dagsain ng mga tao ngayong long weekend. Dumadami rin ang mga bumibisita sa isla ng Boracay. Sa datos ng Malay Municipal Tourism Office mula October 1 hanggang 28, umabot na sa 26,039 ang mga turistang bumisita sa isla. Karamihan sa mga ito ay nagmula pa sa National Capital Region. Requirement pa rin ang pagpresenta ng negatibong RT-PCR test result, hotel booking at pag-fill out sa QR code system maliban na lang sa mga fully vaccinated individual mula sa Panay at Guimaras. Paiimbestigahan naman ng Regional Interagency Task Force nang magbukas kahapon ng ilang sementeryo sa Bacolod City at Negros Occidental kahit may kautusan na ang National IATF na dapat sarado ang mga sementeryo, memorial parks at columbarium simula October 29 hanggang November 2. We will wait for the report ng LGU kung wala nila na-implement. We will refer that to the DILG kay sa ila ini mga memorandum. Paliwanag naman ng dalawang LGU na kapaglabas na sila ng executive order na isasara ang mga sementeryo simula ngayong araw hanggang November 2 bago pa man inanunsyo ng IATF ang closure order. Ang mga Pinoy very close family ties no ginakadtuan na ginaang pagid mapamahiin ginakadtuan tagid ang aton nga mga parente nga nagtaliwan na. Pinakauna natabi pagwa sang issuance ta. Bali ang aton yung issuance about 2 weeks ago pa. Yung na-disseminate na siya sa mga LGUs. And the LGUs have also created their own executive orders. Anyway, what's the difference between one day? Wala man na gulong problema. Sarado na ang mga sementeryo sa Bacolod City at Negros Occidental simula ngayong araw. Ako si Zen Kilantang para sa GMA Regional TV.